Problema nyo ba ang malakas na paghilik at tululaway kapag ikaw ay natutulog? Pwes! Ito na ang solusyon sa problema mo. Sleeping mouth tape. Skin-friendly, adhesive at latex-free. Ito mga besh kaya di ka maiirita. Breathable. May butas ito kaya walang problema sa paghinga. Madali ikabit at pain-free kapag aalisin na. May ibang kulay din na available para sa mga kikay. Check the yellow basket mga bishi at bili na.